Kuyawang mag-drive ng mga bata. Oh, mag-atras man pa doon ito. Grabe, may laki na gini mag-drive ng mga bata. Bon Jovi! Kuyog ka! Mingawa pa masayro eh. Uli ito guys. Daraw, mingaw kayo pa masayro. Amigo na ko. Weh, sakay ko, baby. Sakay ko. Ay, tingnan ko nandun na. Kuyawang mag-drive ng mga bata. Oh, mag-atras man pa doon ito. Grabe, may laki na gini mag-drive ng mga bata. Guys, pauli na tapadong sa balay. Gikanta naman sa hero. Uy, nasa Bon Jovi akong kukurong kay gwapo kay istorya guys. Tagalog na akong kukurong. Bon Jovi! Kuyog ka! Bakit Migo? Anong sasabihin mo Migo? Alam mo, ang nangyari, ang ibig ko sabihin ay nangyari na. Kailan nangyari Migo? Gabi, ngayon, sa nadaang araw, Bakit Migo? Anong dahilan Migo? umulan. Umulan? Bakit umuulan Migo? Ang mga ulap ay maraming mga angel. Bakit? Mga angel. Anong mga angel Migo? Anong bisaya ng angel Migo? Mga maraming pakpak. Maraming pakpak. Pakpak mais na Migo? Ha? Oh, Saan tayo uuwi Migo? sa Smoky Mountain. Smoky Mountain? Grabe Migo eh. Bansayan mo Migo. Migo, hapit muna tayo Migo. Hindi pwede kay Babay Migo, babay Migo, babay Migo. babay. Marami akong mga anak at baboy. Kamay kayo. Shout out itatanan sa tig-share sa akong mga video. Hilabi na sa akong manghod nga tuwa na sa gawas karon si Disilin Rubio. Pasalamat ko nga nag-support gid siya sa akong mga video. Bisag sa uban bati pero para nila nindot. Hilabi na sa taga Sudlon. Daghang salamat sa taga Sudlon nga tig-support nako. Daghang salamat.